Yo, what's up? Good morning mga kalabarkada. At kumusta naman kayong lahat? At welcome back again sa ating panibagong video. At sa episode pala na to ay ito na yung araw ulit na maghahakot tayo ng paninda. So ito yung series 6 ng ating paghahakot ng paninda. Ngayong araw pala ay dun pala tayo pupunta sa Alaminos para maghakot ng mga paninda natin. At ang budget pala natin mga kalabarkada ay 30,000. Hindi natin alam kung nauubos ba yun o hindi. Gawa nga nung naghahakot na kami ng maraming stock dahil may paparating kasi na bagyo. So yun yung unang bagyo na darating sa Pilipinas. At nalalapit na rin yung tag-ulan, kaya dadamihan na namin ng stock kasi ang hirap maghakot ng paninda pag tag-ulan mga kalabarkada. So gamit pala natin siyempre walang iba kundi si Raptor. At kasama natin si Mrs. Alright mga kalabarkada na. So kumusta naman kayong lahat? At maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta dahil naka 2,362 subscribers na po tayo. So may nidagdag ulit na mga solid lover cards natin na tumatangkilik sa ating mga video. So maraming salamat po. Alright, so papalis na rin kami ni Mrs. So kita-kits na lang po tayo sa daan mga kalabarkada. May poste sa gitna. Baka nasgrasya kaya yon. Delikado yon. Oh? May baka may ilalagay ko siguro sila dyan. Baka tatangkalin siguro. Pero kung tutusin, delikado talaga yon. Dinala mo? 30? Puro baryan na kasi yung kinuha ko ngayon. Oo. Medyo madami-dami yung hakutin natin ngayon. Hindi, siyempre magpukuha na tayo sa school supplies, be. Ay, hindi na tayo kukuha ng school supplies. Alanganin, no? Tingnan mo naman. Alanganin? Bagay. Ay mga kuwan na lang arod. Moron sa tindahan talaga. Anong bibili natin sa Novo?
Ah, yung pan, paper bag. Right, mga kalabarkada na. So, nakarating din tayo dito sa may Alaminos. At dito tayo pala pupunta sa may Visay Alaminos. Dito naman talaga kami laging pumupunta ni Mrs. eh. None other. Ito lang naman ang may malapit na grocery na malaki na. Oo. Wala naman ang... Wala namang iba. Sana meron natin sa Bulina para mas malapit, no? Eh kung mayroon sa Bulino, di mas maganda, di ba? Alright. Hanap tayo ng mapagparkingan. Alright. At kukunin lang yung mga ibang gamit. Ano mo na siya dito? Oo, baba ka na. Wala na ako doon. Ha? Ha? Wala na ako doon. Oh, sige, sige, sige. Alright mga kalabarkada na. So safe and sound tayong nakarating dito sa Alaminos. At nauna na si Mrs. na pumunta doon sa may grocery. Sinayos ko pa kasi to si Raptor para naman hindi anong tawag doon, hindi mabangga-bangga ng mga ibang mga motor kasi minsan nililipat-lipat kasi nila to eh, mga motor dito. So alright, kita kasi tayo mamaya doon sa loob ng CSI mga kalabarkada na. May sabon. Sabon. Alright mga kalabarkada, so papasok na pala kami dito sa may groceries. Ha? Baba mo na lang? Oo, kasi mamaya mo na ibaba pag ano. Sige ah. Ilan na ba to? 1, 2, 3, 4, 5 sa atin. Ito yung sa atin di tatlo. Bali, nandito na kami sa loob ng CSI mga kalabarkada, no? At kakaumpisa pa lang namin ni Mrs. na maghakot. Be, isa pa ang basket, be. Isa pa? Oo. Yung sa atin, ihiwalay ko. Bali, dumaan kasi kami kanina doon sa may ng tawag doon, school supplies. Bali, tumingin siya ng mga school supplies, pandagdag sa stock sa mga kwan, sa mga school supplies namin doon sa bahay. Marami kasing bumibili, lalo na ngayon eh malapit nang matapos yung school year. So marami kasi mga project na kakailanganin ng mga bata. Ito yung mga school supplies ah. Ito pa ba ah? Alright. Pag ano nga din ako be sa atin? Oo. Original scent lang. Ariel? Sige. Yung powder na Ariel, marami pa ba tayo? Kunti na lang. Ano bang... Yun oh, yung Ariel na powder. Kasi mamaya maubusan na naman. Lagi na lang tao. Lagi na lang nauubusan. Sa tuwing punta kasi namin dito sa may CSI, yan lagi yung nauubos. At saka mabenta kasi talaga yung Ariel. Sir, wala na? Marami tayo dyan. Marami pa tayo. Hindi nila masyadong ano, mas gusto nilang Tide at saka Ariel. Trademark kasi ng kwan yan eh.
ng mga nanay-nanay. Walang wings. Downy. Hi guys. Alright, shout out sa'yo boss. Downy. Yung ano lang be, baka mga ano na naman tayo. Ikaw na lang kumuha. Nung nakaraan kasi kumuha kami. Ang laki pala nung Downy na Nanibago nakuha tuloy. namin. Nanibago tuloy yung mga bumili. Nanibago tuloy yung mga bumili kasi magkano yan? 12 pesos. 12 pesos. Ito yung tagi-8 lang yata. Ay, 5 yung isa. Kuha ka na. Ito nga. Marami. Oo, kasi tagulan na. Kailangan na natin ng maraming down. Iba kasi yung ako yata yung tumampot nun ah. May downy pa tayo doon sa bahay. Ako yung tumampot nun. Hindi ko alam na magkakaiba pala itong mga size ng downy. Yung nadampot ko yung mas malaki. Ito yung ganito yun. Tapos naniba ko yung mga bumibili doon sa tindahan. Sabi nila nagmahal pero mas malaki kasi yun. Be, check mo yung expiration ng downy ah. Walang mas maliliit na pink. Bata. Inamoy ina. Yun yung mahirap eh, kakaamoy ni misis sa mga ganyan. Hindi na alam kung anong amoy ng pagkain. Mahal to. Ha? Mahal to. Yung red. Ayun oh. Mas mahal. Yan na lang. Blue Yan na lang. Yan. Sunrock. May albatros ba tayo sa bahay? Ha? Albatros. Meron tayo? Wala na yata. Noon ko. Sunrocks. Yan, color safe. Matagal tayong naghanap niyan. Yan na, sige na. Dito sa may sabon. Hello. May malalaki pa tayo dun eh. Oo. Sunrocks. Marami pa yata. Sunrocks natin. Shoutout kay Boss ah. Ay, nagpaparinig eh. Nandala ba akong sticker? Sticker na sir. Sticker. Ay, wala. Wala akong dala, boss. Wala sticker Oh, pare. wala akong dala pala. Kala ko kung meron. Ay, wala. Susunod, boss, pagbalik ko. Dibalik talaki naman kami dito. Wala ba kayong discount sa amin, boss? Wala kayong discount? Be, ito ba? Sa ako na. Susunod, boss, pagkwan. Pangalan ng kwan ko, Lover Cards. Kwan mo na lang sa kwan. Bali susunod, magdala ko na akong sticker. Meron yung sticker ako sa bahay, kaso hindi ko pala nadala. Pagbalik ko, boss. Anong ano yun? Anong parang ano yun? Lover Cards. Ikon ko lang pa. Thank you. Shout out sa kanila, boss. Susunod, pagbalik ko. Dito naman kayo siguro lagi. Pagbalik ko. Yan, salamat, boss ah. Yun, nawala na tuloy si Mrs. Wala. Ano yun? Sana yung barely kayo mo? Ano? Ang bango nito oh. Ang bango nitong sabon na itong mga kalabarkada. Oh? Wings. Ang bango. Bango na. Bango na? Oh? Puno mo na kaya lahat yan.
Kunin mo na lahat yan. O yan. Ano? Ngayon lang kasi mga kalabarkada nagkaroon nito. Tapos naamoy ni Mrs. ang bango. Sponge natin ba yun? Sa silong kaka-umpisa pa lang namin mga kalabarkada, pero puno na itong isang basket ah. Minsan kasi mga kalabarkada, meron kasi yung mga pumupunta doon sa tindahan, naghahanap sila ng mga kunwari nito, ng mga Joy. Kasi yung sabon na dishwashing dun sa bahay, ang tatak na is anong tatak nun ba? Maxwell? Max Glue pala. Max Glue kasi yung dishwashing dun sa bahay. Mayroon kasi yung mga mangilan-ngilan naghahanap nito Joy, kaya kumuha na si Mrs. para pag ganun na naghanap sila, mayroon na dun sa bahay. Be tidbits? Be tidbits oh. Kuha tayo? Oo. Previous of slash 2015 slash 2015. Bigyan naman din to wholesale counter. Expiration January 25. January 2025. January 20. Saan pati ilang peraso yan? Hindi ko alam kung walang piraso to. Tidbits. Tatlo. Pati yun yun. Tatlong piraso lang. Ano sa tingin mo? Kunin natin. January 1. Kuha ka ng ano, tatlo. Tatlo. Century? Century. Magkano? Ilan? Hindi ito yung ano no. Hindi ito yung... Oh, yan yung maliliit. Hindi. Hindi yun. Sama mo. Ito ang mga kampo ah. May press ka pa ba tayo? Meron. Marami pa na. Marami tayong kinuha nung nakaraan. Ito yung taon ba eh. Pili para Nico to checkout counter. Nico to checkout counter. Kuha tayo na itong mga kalabarkada para sa bahay. Tapos kumukuha na rin pala si Mrs. ng Youngstown. Youngstown corn beef to ah. Expiration nito. 2026. November 2026 pa. Medyo matagal-tagal pa yung expiration. Ba't ganitong amoy dito? Namoy mo din? Bingo! Meron ang yung dami na. Meatloaf. Marami tayo yan. Marami tayo. Oh, may Fresca sardines din oh. Ay. Ano kukunin natin?
Okay. May gabi. Mega. Meron pa tayo yan. Yung pula. Sure? Meron pa tayong sardinas. Eh, yun ang saba kay nanay. Saba. Tayo, ano, may sardinas pa ba tayo? Wala. Yung kuna. Salinas na lang yata tayo. O yung town. Yung Youngstown na rin. Oo. Ito. Lima. Tapos red. Kuha ko ng red ba? Kuha ko ng red na tatlo. Ay, green na tatlo. Bakit wala na ba tayo niyan doon? Dagdagan na lang. Ay, kape. Ito yung kape na 25 grams na. Ay, 23 grams. Yung extract ako, hindi ko natanda kung may bilang. 3. Bilang na bilang. Siyempre yun lang kasing kasi sa lagayan natin, kaya So pala tayo nito. Pandagdag lang. Yes, kape. Ito yung kagandahan mga kalabarkada pag dito sa may CSI. Halos nandito na lahat, hindi mo na kailangan na magpunta kung saan saan. Pero yun nga lang, minsan may mga wala. Pero madalang naman na mawalan dito. Ay, palitan mo ako. Hindi tayo mag-stock pa, marami ako gawin. wala yung original, yung red. Wala. Twin pack na rin. Kasi ko blanca. Meron, marami pa. Dami pa. Kasaan? Wala nga, wala. Yung full pack na. Wala eh. Single lang to eh. Wala. Yung kagaya ng sabi ko, yung iba kasi minsan wala. Kagaya nung Nescafe na twin pack, wala. Yung original taste. Tsaka minsan kasi pag sasakada kami dito sa CSI, yung kinakuha namin mga kalabarkada, yung may mga promo. Kasi doon din kami minsan kumikita eh. Kuha pa tayo nito? Matik sarap. Oo, kumuha tayo nung nakaraan. Kuha ka pa rin, Kat, dalawa. Mga Nuro Cubes, wala na yata. Nuro Cubes. Beef yan eh. Sayang yung kape. Wala na tayong beef doon. Wala na ba? O di yung beef pang kunan natin. Pero yung expiration na. Pero 2025 pa, April. saan? Ayun, April 2025. Beef? Kuha ka lang 5. Uy, 5 beef? Hindi naman masyadong mabintang beef.
Di tatlo. Yung pork. Ito, kagaya nito mga Kalabar Kada, may promo siya. May free siyang kape. Ito pork. Oh, dito kami, ito yung hinahanap-hanap namin dito kasi dito sa may ganitong promo. Pork. Diyan kami minsan malaki yung kinikita namin diyan. Kasi save 13 pesos siya eh. Tapos may kasamang kape. Ilan? Tama na. Tama na. Chicken. Ano? Chicken? Oh, kahit dalawa lang. Chicken. Chicken. Walang naka-promo na chicken. Ganito lang siya. Oh. Ay, wag na yan. Free 2 pieces. Wala siyang preo. Ay, sorry po. Wala siya. Ah, sorry po. Hindi na malaki, wala nang... Wala eh. Yan lang. Yan. Bote. Ang dami naman ito. Ito, may sinigang pa tayo doon? Yung sa atin? Sa atin ba o? Hindi naman tayo gumagamit nito. Laki-laki ng puno ng sampalok doon. Hindi, pang tinda nga. Kuha na lang kayo isa. Yung malalaki wala. Yata, kunti na lang. Ayan, yung maliliit. Yung maliliit. Naliliit. Original. Ito. Original. Oo. Ito original. Saka, expiration done. Did you buy Adrian to check out counter? Adrian to Ano check yung out malaki? counter. Meron na, oh. Isa lang dito. Tignan mo na.